Mabili ka? Thank you. Mabili ka pala. This is the paprika that I'm going to use it later. Paprika. Yes, good morning. It's morning time. Yes. Konnichiwa, konnichiwa, Onesa-san. Genki desu ka? Arigato ne. Onesa-san, genki desu ka? 今仕事してるね。今日は仕事ありますか？あなたは日本に来たよ。一番の食べ物の好き。日本の食べ物。Japanese food. 2番はコリア。
Ay, saan ba yun? Wala tuloy. Ibang gulay. Isay, nakalimutan ko pala yung sombrero ko. Wala pa akong ano. Ako na po, titikim yan. Siyempre. Nagbago na ako ng profession, Isay. Kaya hindi sila makapaniwala na nagluluto na ako ngayon. Oh. Ate? Si boss ang kakain nito. Ano ka ba? Kapuyat na. Busy ka? Kailangan ko ng maraming sibuyas dito sa may chopper. Please lang. Tapos dik-dik bawang. Saan na? Ano chopper mo? Eto. Dali ko na ito. Ilang kilo? Para na. Apat, talo. Ayun na yan. Kunin mo sibuyas mo. Okay, tapos putulin mo to, oh. Sa ulam natin. Ano pa na ito? Ilagay ko lang ito sa... Ang puto nito, alam ka niyan lang, adobo gusto ko dyan, eh. Parehas na tayo ng chin. Ay, nawala yata yung lipstick ko, ate. Nakakainis. Teka lang. Nakalive pa naman ako.
bangko. Hmm. Mga marupok na kasi yan. Kagaya ko marupok. Hmm. Marupok sa pag-ibig. Masarap talaga kumain, hindi magluto. Isa ko muna to kasi ano, syempre isa, ano ka ba? Marami. Na, kanina eh. Na, subago po ako nagang-apo. Bago pa ako nag-aapo. Ano ka? Ayun. Sa parang akong apo din, Simba. Ang nga rin. May nagtatrabaho. Nagpag-ibon ng motor. Nailis din mo sa ulit ng palinda. Ano yung display? At saka kung may nag-aana. I-ano siya. Araw ka sa tiyampon ko. Yeah. Mauran yan. Mauran yan.
Parang nandyan na si Agatsa. Ang hirap ng ano mo, kaya si kapay-kapay. At yan mo na. Nangangamoy bastaas? Ano na ang amoy doon, sibuyas? Sus, mag-atapang naman kasi ito eh. Atapang lang amoy. Tapang at sibuyas. Sibuyas talaga, kapal. Ano yung ano ko? Dirot na ako headband eh. Ano yan, hinapiraso yung puti na yan. Hindi ka lang hanapin. O, yan. Pag nakaganyan ka, huwag ka na mag-hipag. Mamaya tanggalin ko man to. Ah, Kuday. Nakalive na ako kagabi. Hindi ko makalimutan ko na naman. Mag-live na naman ako dito. ah. Babawi tayo yung sarap sa yung putok. Ay. Ay, sa dati. Putok sa nalaman. Dahil lahat ng sumaya. Ayun, Ayun, siguro ba yung paminta? Ay, nakalimutan ko yung sinasabi ko yun. Wala na ako ha. Sana lang bumili niya. kasi sabihin mo sa kanyang nagastos mo, kaya rekaman niya na data. Nabi naman niya. Yan, kailangan banggitin na. Hi! LCG Official Vlog. Shout out. Thank you guys. Muna.
Kasyahan lang. Ilan ba yung binili ko di sa ano nito? Tatlo ba? Alam, dapat pala maglagay ako niyan. Ay, Box. bili ka na nito. Isa? Isa lang. Wala akong kwenta yung isa, masira. Wala na. Ate, wag mong pinuhin. Kunti lang naman gagawin ko eh. Wala naman masyadong spinach. Wala may palagay ko yung iba dyan. So now is the work. Kulang pa nga yung sa anin kong anak, kulang pa tatlo. Kailangan ko yan naman. Bulog mo ng iba nito. Titikin mo lang. Gara. Bakit may mga kalahati na 2-in-1 dito? Ay, sa atin niya kahapon. Pinalahati ko lang yung atin. Yan. Kaya ka daw. Sino? O sabi niya ni Peds. Ayun. Sino ako? Oo. Kaya mag-chef di. Kanina pa yung nakapakyat sa akin. Alam naman yung pilay. Malay mo this Christmas. Ay naku. Asa. Huwag mo lang, ano yung surahin. Ay, meron tayo niyan. Ayan mo kami nila. Nag-rally tayo pag wala siyang binigay. Hindi ko pa pala nalaban yung aking ano.
Wala naman nanonood sa atin dito. Pag cooking lang. Magsayaw kaya ako dito. Oh, yan ang Olivia. Magbaraka dyan. Bang nagluluto. Ipakita ko yung legs ko mamaya. Grabing nanood yan. Pag ganito wala Sabi yung order ni Don Badong. Ba, Spinach daw. Ilaga. Hello, good morning. ibig mong sabihin, hindi siya mag-uulam ng kagat ng ulan. Hindi niya alamin. Ah. Hindi, kay kape ko na daw dyan yung kalahati. Ang oras na ba? Bahala silang dalawa. Basta sobra ka. Atin. Hmm. Taba pa naman yung crab kanina na napili ko. Saka, O Diyos ko, mga high blood dyan. Ako. Kalmahi. Mga high blood dyan. kain na. Hinahinay lang. Ang aloki ba? Alam mo dumi na. Ay, ang cellphone. Wala madumi. Akala ko yung damit. Tantan ako, Diyos ko, tantan. Ano ba yung tulungan mo ako dito? And dancing. Thank you sa pagtamzak. Ang tayo nakuha dito. We will chance. Kasantaran na. Oo, eh. Hindi naman tantarin natin, Tan. Nakaka-MBR na. Hindi ko pa ito tinikman. Kung matabang ba or... Where's my kalahati? This one. Hello. Chip cook. Ano? Kuya Nagi. Drifter, mabuhay. Like for, thank you so much. Ano yan? Ano yan? Oh, spring roll. Akin na lang kasi. Saan to galing? Okay, screenliness. Cleanliness. Mm. Sa spring roll na vegetable, hindi ka pwedeng hindi pwedeng payat ito kasi gulay ito. Sa mga cheese, okay lang. Babawi sila sa gatangan niya na. Ito kasi nanap niya man dati. Ay.
Kagulat naman ko Chef. Chip rin. Chief engineer yan. Ikaw, Yan, chef. si ate, ang street engineer. Alam mo, Ang, saan ang, ito? ang kontraktor nakaupo sa taas. Nandikyan. Saan ito? Huy? Hindi nakasauli. Wala na. Ginagamit na natin eh. Kaya minsan naghahanap sila ng baso. Sa catering, bakit hindi din naman nila sinuli yung spatula? Yung ano natin Oo. Grabe sila ha. Hindi, ilagay ko na ito sa basan. Tapos na. Tatawag daw sana kanina si Don Badong sa akin. Kasi ang papabili daw niya isda. Sabi ko, bilila na kita ng isda. Ng isda. Sabi ko, ping pong. Wow. Sana? Okay, okay, Sana okay. dik niyan. Parang nakasabay Wala tayo na. Wala na ang ano. Nakasabay tayo sa talax. Wala na akong cash. Kaya bigyan ka man ni Bunching. Tatawag siya doon. Siya magpabili na lang siya sa akin. Tatawag na lang siya. Nandun na ako. Dapat pa na paalam ako sa kanya pag alis ko, no? Saan punta? Bibili ako ng ano. Ganito, ayaw niya agad na kumain ka ng frozen. Kaya, ang kainin mo ay fresh. Naku, ang daming ulo kanina ng ano, salmon, te. Ay, mamaya na yung mga ano, Yung time ko yung mga link na binaba niyo, hindi ako makatouch-touch ng cellphone. Mga ulo ng salmon, bagong hiwa, te. Sarap. Alam ko na yung sinasabi niya sa tatay na tong. Yung sa trabaho niya sa kaka. Ano daw? May tunog? Yan talaga si tatay, ano yan? Dismuso. Sinabi mo pa. Kaya lang yun magtayo agad at magsumilip dun sa... I'm not going to cook seafood Cajun only. I have another recipe. For today's video. Bukas ko na yun i-serve ang fatire no. Ano sila, lahat i-serve ko. Bongga. Dapat ito sa partner ng seafood yung spring roll na vegetables. Look. Lagyan mo na ng tubig at saka yung vegetable spray. Para habang nakaputol siya, nakababad siya. Tama ng dalawa? Spray? Oo. Siya nga mabula kasi yung minsan, sanda lang, nahihirapan ako magbanlaw, daming bula. Sawadika. Sawadika. Pag ganito talagang ginagawa, wala masyadong manunod. Puting talaga itong mga iatay ko dasay na to. Senior ka dyan. Stone talaga nila yung lumalabas yung dibdib. No. Lumalabas yung yung makarap. Fox. Mga bembang. Sabi naman nung pa rin nila na si Debo. Naiintindihan ba ni YouTube yung bembang? Sabi ko, gabi ka naman. May translator daw si YouTube.
Okay, done with the first tab. Alam mo, ate, hindi pa ako na ano nakapag... niya yung, si ano ba? Yun ang pangalan ng artista niyo? Ba't hindi naman kaya na ano ng bimbang, no? Ano pa kanya? Sino ba nagpauso niyan? Yeah. Sino siya? Yung nasawa niya, no? Hindi na ba? Anong sabi? Hindi pa na ba? Ay, hindi pala. Wala kaming bang na pala sabi niya. Sabi niya talaga, siya talaga nagsabi. Oo. Pinanood ko sa ano yun eh. Saan ba siya sa interview kasi sila? Siya pala nagpauso nun. Hmm. Luka-luka din, no? Oo. Ikakasal na sila, sabi niya nakakabimbag na siya. Mahal na mahal siya talaga ng lalaki. Oo, sobrang mahal niya. Kasi talagang nag-antay siya. Sabi si Nida, chat ng chat. Alam mo, hindi ko yung magbasa. Yung ano, nasa honeymoon sila, busy yung asawa niya, yung flowers. May? Flowers. Busy. Sila? Siya? Nasa honeymoon sila. Siya? Sabi niya, so sweet naman ang asawa ko. Diyos ko, nagbablog kasi siya. Kaya ganun. Tingnan mo si Bigote, nag-chat tuloy. Bimbang. Hindi na nasa nakabimbang ilang linggo. Sa buwan, oy. Yes, yan. Yes, madam.
Mag 1 hour, ah. Patayin ko na. Hindi nakita ko sunblock this. Kulay jean sunblock. Pwede hindi ko nakikita yung... May nagchat. Maya-maya kailangan ko yung pwesto mo kasi mag-blender ako. Mamaya. Ano ang kailangan mo? Ang pwesto mo, mamaya. Is finished done. 5 minutes. Pwesto doon ako mas potato doon. Peanuts, magkaiba. Siyempre mas malapot ang patatas. Di ba? Pati hindi ko nakikita. May nagchat ba dyan? Parang yun ang liit. Ginto yun. Ginto, ginto. Ginto, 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 ginto. Ano talagang bala kong lutuin yan? Wala namang sound dyan eh. Ay, ito pala. Ano ba ito? Ay, ito wala. Basta adobo. Sarap. Lagyan ko ng konting bagong ato. Hindi na ako mag-asin dyan kasi baka hindi na ako makalako. Ano ba ito? Kunin ko ng malaya. Tapos, Yung paasana ni Nidli. yung... Yung ano. Ay, hindi ko na naalala. Saan na? Hindi siya pwede. Bakit hindi mo sinabi sa akin bukas natin? Marami na oh. May mga seafood sa pamamaya oh. Hindi nyo man lang pinaalala. Ayaw ko talaga maalala yung paa ng manok. Yung tag-anim-anim. Oo. Gusto ko pa naman pag kumain yan yung wato sawa. Sa iba na magsawa. Naku, hindi ko talaga sinasabi kay Bigots yan ang ulam ko. Iyak-yakin na naman ako niyan. Hindi nga kumakain sa dinas. Asan na ba yung ano? Yung cornstarch? Kunti na sa lata yun, di ba? Bakit wala na dito? Mabuti yung bili. Yung dalawa-dalawang kilo days. Ay, hindi sobrang. Masikip man, masikip. Sikip siya.
Kagayan. Sa bagay, pinipreser lang kanila yan, ano? Kaya i-freezer na natin. Diyos ko, parang akala mo ikaw nagbibit-bit. Tanungin mo muna yung taga-bit-bit. Ah, pati. Ano din, magaling yung binibit mo yun. Ano ka ba? Mabilis. I-freezer natin. Sa beer. Maganda ang ginagawa ng Bilibili kasi tapos alisin na yung ano, para hindi mahaba ang loob niya. Kailangan ko ng garapunte. Mamaya ito. Nawala na yung lata ko dito. Ewan ko. Hindi ko yan tinaas ko na. Meron sa lupa. Kinto. Ito may kasa. Dito. Kinto. May kasa na ba yun dito? Dito. Garaps. Siguro. Kasi siguro yan dito. Kaya kung ko bumalik ka sa nilo. Ano siya? Ang may tulong. Ano, shit? Chef. Chef ka dyan. Shit nga gusto ko. Visit ka. Ano shit? Ano chef? What the? Like, ano na yun? Tingnan ko yung tinapyan niya, hindi pa siya tapos. Hindi sila nag-uusap? Nag-usap na, okay na ang buto-buto nila. Matulak mo ay sa hanggang. Mga yan. Anong kulay ng bawang? Sige, okay na ito kasi may lalakad dyan. Hindi pwede maraming bawang. Oo. Ate, hindi ba luto? Sige nga dito. Anong partner ito? Tinapay o Sabi man. kanin? Ayan. I can't remember. Parang hindi mo sila yung nag-ano, nagkakanin. Ano lang, papa? Lagyan mo lang sila ng tinapay. Pero magsaing pa rin ako. Oo, baka sakali maghanap. Pero hindi talaga, hindi tulad natin na kanin ang partner natin. Pero masain ba?
Mamoga ka. Sandali. So kasi pag nilagay ko kasi ito nang walang tatak. Pag namalan kong ano eh, supay. Hindi, lagyan mo sa lid. Bakit ilagay mo sa labas? Tapos lagyan mo isa stick. Wala akong oras. Wala akong oras. Ako na maglagay. Bumita po ng garlic kay dikit ko. Ang ano, Tapos, minsan mo kasi papababa ko sa'yo yan. okay. Parang nag-iis ano. Para siya nag-iis. Hmm? Nag-iis. Uy. Anong huy-huy ka man dyan, Permi? Pasuyo na lang ako ng ano dyan. Ay, Ah, nabasa ako ng pawis. Ayaw ko matuyuan ako ng pawis. Nilagyan ko ng yan. Ano to di? Sugasan? Takip? Ito. Lagay ko lang dyan. Kasakaling huga. Kailangan. Alisin ko na nga ito. Kasi ko ang dami. Ang ibaba daw yung bilis ang bulan. ay size plate niya, malaki. Sige ah. Oo. Hindi ba crab yan? Sabi mo na lang kay Pedro maliit. Kasi hindi ko pa alam kung kakain siya ng food. Eh, kakain siya eh. Bukasan ko yun ang dami niyan. Dalawa sila dito. Makain mo sila. Makain kita dito. Dalawa sila. Ay, nasa kahapon. Ito daw parang mas puti. Ilan yung sagot mo? Isa, dalawa. Tatlo. Kung siya mandar ka ba ako, hindi na. Hindi na siya sa mandan. Kung may seafood, may lumpia mo sa manda na opera, hindi po kami kasi wala na akong ibigay.
ate lang naman ang reklamador, tinatawag ko. Sige, lagyan mo siya pag wala talaga siya itong mahatag na iba. Nilagyan ko naman kanina mo namatay pa doon. Pero kinakain nito, di ba? Huwag mo akong sinungalingan ha, kasi nakita ko siyang kumakain ito. Hugasan naman ito ang ano, balatong. Hugasan na yan. Hindi, minabad ko lang ito. Hugasan mo na, kaibig ako yan. Yung mga tasa ng kape. Hugasan na, lagay mo dalo kayo magmasin ako mamaya. Pero mahilig ito. Yan, oo, pero yung mga pahabol mamaya. Nakawas na po na siya ng kaya mali. One hour na patayin ko na to. Bye guys, thank you so much.